game. Okay. We're here to unbox itong Mikom rice cooker from Zoji Ruchi. Galing Japan. Pinabili ko to sa aking kapatid na nasa Japan ngayon. Ito rin yun, rice cooker ng kapatid ni Aina. Anong pangalan ng kapatid mo, dear? Hindi niya kilala. So, anyway, subukan na natin. Maganda yung box, no? Magaan-gaan siya, maliit. Hindi katulad yung mga yung sa Japan ako, yung rice cooker na maliit, laki-laki ng karton. So, susubukan na natin buksan to. Oo nga pala, nakasulat dito, ano to, kasi galing Japan, nakalagay dito 220 na. So, pwede outside, kasi sa Japan, 110. Ito, 220 to 230. Okay. Saka matipid siya kasi 680 watts lang. Kasi yung rice cooker natin dito sa Pilipinas, 1,000 watts. Yeah. Okay, yap daw, yap. Okay, let's try to see if we can open the box na hindi kailangan ng cutter. Paano ba natin? Okay, subukan natin. Siguro ganun siya. Foldable. Ganun lang pala. Okay. Ang laman ay, pakita mo nga. Ano bang laman niyan, dear? Ano nakasulat? Tourist model warranty card. Warranty card, color blue. Tapos, ito mga to, precaution, at saka, using pre-washed rice. Kasi ito yung kanyang, anong tawag dito, dear? Operating instructions. It's in Japanese. It's in English. In Japanese and English. Oh, tapos ang kasama niya ay Tadaan! yan ang itsura niya sa loob bago namin ilabas. Meron siyang scoop. Tapos meron ang kanyang round plug. Kailangan ng adapter. Nauubos na lahat ng adapter namin kasi kinuha lahat ng aming anak. Okay. So meron itong styro box. Tatanggalin ko na to. Okay, tabi natin yan. Excited na kayo? Excited na ba kayo? Ako excited na ako. Ta-da-da-dan! Don-don-don-don! Ay, ang ganda. Euro. Parang helmet. Euro fuzzy. So, Euro wala na fuzzy. naiwan sa box. Ayun lang. Yun lang. So, itatabi na namin itong box. So, ganyan siya. Ganda, parang spaceship. Ang helmet. Okay. Ilang kilo yan? Nasabi ay napakaliit niya. Oh! Ano ba nasa loob, dear? Dede. Pakita mo ano nasa loob. Mga cups. Cups. Ano to? What's this? I don't know what Hindi it natin is. alam kung yan. Ay, maliit lang pala Yan, na. oh. Ang capacity na nakasulat sa loob, nakikita mo ba? Nakasulat 5 cups. 5 cups. So, 5 cups to. Mahina naman kami magkumain ng kanin dito sa bahay dahil si Mrs. Hindi na masyado may kanin ng Konti. konti. Okay. So, ganun siya. Ayan yung itsura niya. Okay. Thank you. So, yung instructions niya ay both in Japanese and English. Oh, tingnan mo. Out of the box. May orasan na pa. Ayun. Nakauna yung oras. Oh. Ayun nga. And, what time is it? 21:33 and here, it's 8:33 kasi sa Japan po. 1 hour. 1 hour advance. So, biro mo, ito lang ang katibayan na ito po ay galing Japan. Di ba? Galing Japan. Ang ganda niya. Oh, tapos, dito yung kanyang plaga, no? Sige, subukan mo nga kung kakasya. Tingnan Kasya natin. siguro to. Sana kasya siya. At kung hindi kasya, Balik natin. balik natin sa Japan! Napakaganda niya. Makinis.
Sige, subukan mo nga bit-bitin din kung magaan para sa'yo. Ang gaan sa welda. Okay. Parang Teflon ba to? Oo, parang. Parang Teflon. So sabi nila, hugas-hugas lang daw sa tubig. Hugas-hugas. Lagi yung hugasan mo. Oo, sa tubig. Mahirap maghugas kung walang tubig! Ganun siya. Tapos, okay, ito po ang aming unboxing. Sana natuwa kayo sa amin. Meron pa sa susunod. Hindi namin alam kung para saan yung isang yung green. Ito hindi namin alam to kasi ito ang palagi natin nakikita sa ating rice cooker. Ay, hindi pagkuhat siguro to ng bigas. Ang ganun. No, Ito, ito sa tubig. tubig. Oh, di ba? Oh, ito lalagay mo sa lalagyan ng bigas. Tapos, Ito po. yan naman. Ito, hindi ko alam. Baka sa, ano to? Saan kaya to? Ito, hindi rin namin alam kung bakit may ganitong papel. Hindi, Pero, ano yun doon lalagyan sa bowl. nasa bowl. Oh, Yan. meron pang sticker. Saan yung sticker? At yung sticker niya puro Japanese. Just in case yung nakabili dito hapon. Okay. Kailangan kasi English na siya. Siguro tatakpan. For tourists na. Oo. For tourists Kasi- na gustong bumili ng Oo. Japanese equipment. So, ang gagawin namin nito, ilalagay muna namin ito sa kusina, hindi namin gagamitin Yo? for display only. Ni? Habang pinag-aaralan to ni Aina at ng aming yaya. Kasi sabi dito, itong modelong to, kaya nilang pasarapin ang bigas dito sa Pilipinas. Yung bigas na to, pag niluto, May sushi na. lasang Japanese rice na. Kaya, stay tuned! Ito si David at see you!